Ito na yung pinakasangkap ng ating gagawing banana bread. 2 saging, 2 itlog, flour, butter, sugar, baking soda, baking powder, walnuts, at vanilla. At syempre, hindi magagawa yan kung walang molde. Ngayon, paghalo-haloin muna natin ang mga dry ingredients. Yung flour, yung baking soda, saka yung baking powder. Yan. Ganyan muna. Tapos, susunod na ito, doon na tayo sa iba pang ingredients. Ngayon yung 2 banana, balatan lang natin at ilagay natin dyan. Tapos, mamash natin siya. Kaya dudurugin. Ayan. Ayan. Mamaya, dudurugin pa natin ito ng mas mas durog na durog. Ngayon, dito na tayo sa susunod na ingredients. Lagay natin yung butter. Lagay natin yung egg. Beat muna natin. Lagay natin yung oil. Lagay na natin yung sugar. Sugar. Haluin lang natin. Ayan. Next, doon na tayo sa susunod na gagawin. Ngayon, paghaluin na natin yung mga ingredients. Lagyan na natin yung pinalo natin kanina. Ilagay na rin natin yung banana. Banana. Luwin lang natin. Lagyan na rin natin yung walnuts. Ngayon, ilagay na natin yung huling ingredients, yung vanilla extract. Ayan. Ngayon, gagamit na tayo ng machine para mas madali siyang haluin. Ito. Pasensya na sa ingay. Para mas madali siyang ma-mix. Siguro mga 5 minutes lang na ganitong halo. Okay na. Sila lakasan natin ng konti.
Ayan. After 2 minutes lang, pwede na eh. Ayan, ready na yan para mailagay natin sa baking pan. Yung baking pan, kailangan lagyan muna natin ng konting oil. Pwede ring butter. Kung anong, para hindi siya dumikit mamaya pag luto na yung banana cake natin. Ayan. Ready na siya. Ngayon, ilalagay na natin sa pan. Okay. Hinahinay lang. Ngayon, ipantay lang natin. Yan. Para... alog-alog. Ayan, ready na siya. Yung oven, naka-preheat na siya ng 176 degrees Celsius. Ngayon, kung ang gamit yung Fahrenheit, ano siya, 350 degrees Fahrenheit. Okay? Ayan, nakalagay na siya. Sara na natin. Balikan natin after 50 minutes. Okay, ito na siya. Push lang natin ng konti para pupush sa side para madaling matanggal. Okay. Tanggalin na natin. Ayan lang. Ayan. Ayan na siya. Oh my God. Wow. Tama-tama lang pagkaluto niya.